Magandang araw po. Magandang umaga dyan sa Pilipinas at madaling araw na dito sa bansang Kuwait. Around 1 AM na. Musta na kayo mga kapwa ko mga OFW, lalo na dito sa Middle East, sa buong mundo. Ayan. So hindi ako nakakatulog ngayon kasi dahil itong PhilHealth na to. Ako pala si Curb Bisaya Vlogs. Actually, hindi sana ako gagawa ng opinion ko or reaction ko nitong sa PhilHealth na to, pero nakakasama kasi ng loob eh. Kasi syempre ang laki na ng bawas para sa aming mga OFW itong ginawa nila. Shout out pala sa mga gumawa ng batas nito, pero dapat hindi sa ganitong paraan. Dapat hindi lang OFW ang inaano nyo dito, kasi ako isa akong OFW, 10 years na ako dito sa bansang Kuwait, pero hindi ko nagamit itong PhilHealth na to. Nakakadismaya sa totoo lang, real talk lang to. May mga pagkakataon na gusto kong gamitin ang PhilHealth pero hindi ko magamit kasi nandito kami sa abroad. Dito rin kami sa abroad, mayroon kaming sariling insurance, lalo na dito sa company namin. Actually, sa totoo lang talaga, hindi namin nakikinabangan yung PhilHealth na yan, lalo na sa mga kapwa ko mga OFW kagaya ko, kasi nandito kami sa ibang bansa eh. Oo, magamit natin yung PhilHealth na yan pag na-hospital tayo. Pag nandun ka sa Pilipinas, paano kung kami dito nasa ibang bansa? Paano namin gagamitin to? Actually, itong mga ginagawa niya hindi nakakasaya. Iniisip nyo marami kaming pera mga OFW. Nagkakamali po kayo. Kami mga OFW, sa totoo lang, nagsisave nga kami. Lagi na lang itlog kami, noodles, sardinas, para lang makasave kami at may padala sa aming pamilya sa Pilipinas. Tapos ngayon, ganun ang gagawin nyo? Napababayaran kami ng 3% per month, o isang taon nasa mga 21,600. Grabe naman kayo. Dati 2,400 lang ang binabayaran ko kada uwi ko para makakuha ng OEC. Ngayon 21,600 na ang babayaran ko. Diyos ko mio. Sa totoo lang talaga, yung 21,600 na yan, malaking bagay na rin sa amin yan, sa aming pamilya. Yan ano na yan, amount na yan. Ngayon, paano namin yan makukuha? Na sinisuguro namin na ibabayad na yan sa inyo. Kasi hindi kami makakabalik dito sa ibang bansa pag hindi kami makakuha ng OEC. Hindi kami makabayad sa inyo, sa PhilHealth. Sisiguraduhin namin kayo. Ay, naku naman. Iniisip nyo kasi yung sino man yung gumawa ng batas na yan sa Pilipinas, itong sa PhilHealth na to, wag naman kayo makasarili. Maawa naman kayo sa mga OFW. Hindi nyo kasi nadaanan kung anong hirap namin dito eh. At sumabay pa kayo ngayon sa sitwasyon ngayon. Kung tutuusin nga, malaki nga ang naimbag namin na tax sa inyo kasi bundle kami nagpapadala. Tapos ganun pa ang gagawin nyo. Hindi na maganda to. Yang babayarin namin na 21,600, alam nyo, pang ticket na namin yan. Dadagdagan na lang namin yan ng kunti para makapag-book na kami ng ticket. Paano kami kung wala kaming ganun na amount? So hindi kami makakauwi. Ako, Diyos mio. Isip-isipin nyo naman,
Yung mga nandyan sa nandyan sa posisyon, ng PhilHealth. Maawa naman kayo sa mga OFW na kagaya ko. Nakakadismaya kasi Sa totoo lang nakakadismaya kayo guys. Nakakadismaya kayong mga nasa nasa PhilHealth na. Kung sino man yan. Hindi ko naman nilahat. Pero ewan ko saan po ang utak nyo, bakit pinapahirapan nyo kami lalo dito, mga OFW. Hindi na maganda. Isipin, kahit sa ayuda nga, hindi nga kami nag-react kasi iniisip namin yung walang-wala talaga. Wala kami natanggap dito. Sa totoo lang. Tapos ngayon, nalalaman lang namin na dididakan kami agad ng 3% sa sahod namin. Mababayad kami kung magkano yung sinasahod namin, 3%. Diyos mio. Maawa naman kayo, uy. Tanggalin nyo to, nag-petition. Marami na kami nag-petition. Wag naman po. Sinabay pa ngayon sa sitwasyon ngayon. Wala na nga kaming halos sinasahod dito. Wala kaming no work, no pay nga kami. Tapos ganun pa ang gagawin nyo. Tapos sinabi nyo pa dyan na 2021 magtaas na naman. 2022 magtaas na naman. Paano yan? Alam nyo, kawawa. Yung mga DH dito, maliliit lang ang sahod. Isipin nyo naman yan. Malaki ang kawalan ko niyan. Minsan nga, umuwi lang, sa totoo lang talaga, real talk lang. Kami dito, hindi lang ako, marami kami. Yung last sahod namin, yun lang ang madadala namin. Yun lang madadala namin. Ang importante, makauwi kami sa aming pamilya. Tapos, ngayon, yung last sahod namin, yung vacation salary namin, doon lang mapupunta yan sa pagbabayad ng PhilHealth namin kasi para makapagkuha kami ng OEC. Wow. Hindi ba kayo naawa sa amin? Talaga naman, Sa totoo lang, wala kami naipon dito. Sa totoo, wala akong naipon. Puro padala ako sa Pilipinas kasi ako lang ang nagtatrabaho sa aming pamilya. Yung asawa ko hindi makapagtrabaho kasi may operasyon siya sa ovary. Tapos may dalawa pa akong anak. So ako lang ang tumatayong talaga. Ako lang nagpapadala. Tapos ganun pa. Diyos mio naman. Sana maawa naman kayo sa amin. Nakakadismaya kayo sa totoo lang. Nakakadismaya. Kami nga, sa totoo lang every year ako umuwi. Kada uwi ko, nagbabayad ako ng 2,400 na sa PhilHealth. Oo, walang problema sa akin kasi 2,400. Ngayon, hindi na pwede. Sobrang laki na yung hinihingi nyo. Sobrang laki na po. Sa totoo lang. Malaki ang kawalan namin yan. Tapos sinabi nyo pa na pag maliit kami magbayad, mag-i-interest pa yun. Tako. Paano naman kung madidili ang mga sahod namin dito? Kasi minsan, dili ang sahod namin. So, interest na naman. Ay, nako. Hindi man lang kayo nag-isip Hindi man lang kayo nag-isip sa kalagayan namin dito sa ibang bansa. Iniisip nyo siguro, porkit nasa abroad kami, malaki na ang kinikita namin. Diyos mio.
Nagkamali po kayo. Nagkamali po kayo, sa totoo lang. Ako, hindi ako nakatulog dahil kakaisip ko, ako'y magbabakasyon this year. At ang dala ko lang na pira, yung lang pira na yung vacation leave ko kung sakaling makuha ko yun. Yun lang ang dala ko na pira. Magkano lang yun? 30,000 lang yun. Eh kung papabayarin mo pa kami ng 3% na yan, siyempre isang taon na yun ang babayaran ko. So wala nang matitira. Talaga naman, no? Ako, nadismaya talaga ako ng sobrang-sobra po. Alam kong hindi lang ako nadismaya dito, lahat ng mga FW, pero ako, siyempre naapektuhan kami kasi hindi na maganda ito eh. Hindi na maganda yung ginagawa nyo. Yun nga sinasabi nila na ginatasan kami. Totoo yun. Sana naman naisip nyo yan. Hindi maganda talaga pakinggan. Sinasabi nyo pa na mga OFW, mga bayani. Nako, huwag nga kayong sabi ng ganun. Tapos ganun lang ang ginagawa nyo. Hindi naman lang naisip yung mga kalagayan namin dito. Nahihirapan na nga kami. Kinakain na nga lang namin, minsan tinapay na lang. Tinapay, kape, itlog, paulit-ulit. Para lang makatipid kami. Para lang may padala may padala kami sa pamilya namin. Tapos ganun ang gagawin nyo. Sa totoo lang, hindi namin na nagagamit yung pilit na yan. Sana ay dito na lang ako, hindi ko na to pahabain masyado tong video na to. Nilabas ko lang to naramdaman ko kasi hindi ako makatulog. Kasi malaking kawalan sa amin to mga OFW na kagaya ko. Malaki po. Hindi man ako nagpapasikat, hindi sinabi ko lang tong totoo ko. Totoong naramdaman ko kasi hindi na maganda po. Sobrang laki na po. Sobrang laki na po itong hinihingi nyo. Hindi maganda po. Dito na lang ako. Sana ay magkaisa tayo mga OFW na mayroon naman silang nakaano sa Facebook na mag-petition. Ayun, mag-petition kayo para mapansin, malaman ng pinakamataas o sino yung ano dyan. At magkaisa tayo lahat ng mga kababayan kong mga OFW. Kasi hindi maganda talaga to. So dito na lang po ako. Sana ay makarating to sa kinaukulan.